Babala, huwag tuluan ng laway at baka mapanis. Gandang buhay po mga igan! Oh, bubusugin ko na mga tiyan nyo ha. Eto pa, bubusugin din natin ang mata nyo. Eh ano nga pa ba ang lagi nyong inihiri sa akin? Oh, igala mo na! Dali! Ang ginawa ko po, yung simpleng onion rings, eh binalutan ko ng bacon tsaka ako ipinrito. Kaya panoorin nyo to until the end. Tapos may kasama pang hamburger. Aba, eh, saan na kayo? Since sumusunod naman kayo sa ating kasunduan na nagko-comment kayo ng mahahaba at nag-i-enjoy akong basahin, o eto naman ang aking other side of the agreement. Igagala ko kayo. Talagang lahat ng kaya kong puntahan, ipapakita ko sa inyo. Kahit nga simbahan, papasukin natin. Hindi man kayo nakarating ng personal sa Chicago, at least if someone asks you, well, meron kayong masasabi. Dagdag na kaalaman, di po ba? Kesa naman ipakita ko sa inyo paghiwa ng kamatis o kaya pitpit ng bawa, ituturo ko na lang kayo pampag good vibes pa, di po ba? Hindi boring. Pag nagbigay ng test si ma'am sa Monday, at least meron kayong sagot. Pag sinabi ni ma'am na okay, pass the papers, finish or not finish, kayo finish. O balutin na natin ng bacon tong sibuyas. O ang isang slice po ng bacon, good ina para sa isang makapal na hiwa ng sibuyas. O, ibalot nyo lang yan ng ganyan hanggang sa maubos at wala nang makitang sibuyas. Maglabas kayo ng konti para pag piniprito nyo, may hahawakan yung sipit nyo. Lutong bahay lang to ha, di pwedeng pantinda. Mahalang puhunan. Kapalan nyo po yung hiwa ng sibuyas, half an inch. Ganun kakapal ha. Parang magbibistik lang, siguro naman marunong kayo magbistik. Ingatan yung mabiyak sa gitna dahil hindi nyo po matatawag na onion ring siya. Ang matatawag nyo dyan, horseshoe. O isang slice lang po ng bacon. O pagkatapos kunin nyo yung isang sibuyas at ibalot nyo. Ayan o, paikot-ikot lang po. Ibalot lang, ganyan. Gets na gets nyo na yun eh, di ba? Masdan nyo, nagtira ako ng konting space na walang bacon para pagpiprito nyo, may kakapitan po yung sipit nyo. Nako po, ang sarap nito. Nakikinikinit ako na, tuwan-tuwa kolesterol nyo. Baka tumas ang high blood nyo. High blood na, tumas pa. Oh, iprito na natin. O, gawa muna tayo ng batter. Harina po yan. Tapos ilagay nyo sa isang bowl. Pagkatapos nyan, lagyan natin ng baking powder. Konting baking powder. O, halo nyo sa harina. Pagkatapos nyan, asinan nyo po. Konting asin. Halo-halo tayo ng konti. Lalagyan po natin ng evaporated milk yung harina. Pautik-utik lang ang lagay. Utik-utik, tapos halo din ng konti. Huwag na po kayong magsulat ng recipe at ilalagay ko yung link sa ibabaw. Basta malood na lang kayo. Kita nyo, utik-utik ang lagay ng evaporated milk. O, may kulang pa dyan. Maglalagay po tayo ng tubig. Ito'y 1/2 cup ng tubig pero hindi ko ilalagay lahat. Utik-utik lang. Halo! Halo! May natira pang 1/4 na water from the 1/2 cup water na dapat sana ilalagay natin dito. Okay, kita nyo ha. This is the consistency that you want. Batihan nyo ng isang itlog! Ganda na ng kulay. Ganyan po ang consistency. This is 1 cup breadcrumbs. Okay, ito yung ginawa natin na onion rings, right? I'm just gonna put this on the side. Ito yung batter. Ang gagawin ko, ilulubog ko yung batter. Tapos ilalagay ko dito sa wire rack. Medyo messy ito eh. So, yan. Lubog lang natin ha. Tapos yung mga natirang maliit, kung ayaw nyo igisa, gawin na rin natin onion rings. Hayaan nating tumulo. Let it rest for a few minutes hanggang sa wala na po yung excess batter. Pagkatapos, ilulubog natin siya sa breadcrumbs. Okay? Okay, after a few minutes, ilagay na natin sa breadcrumbs. Tapos, yun lang. Ganun lang, ganun, ganun lang. Paliguan nyo lang, i-coat natin ng breadcrumbs yung ating bacon onion rings. Lagay ko sa pinggan ha, para makita nyo. Pagkatulo nung batter, ilagay na natin sa breadcrumbs. O, paliguan nyo lang. Tinidor na ginagamit ko kasi pag gloves, nape-press yung batter dun sa ano eh, nawawala. So, tinidor na lang gamitin yun. Nawawala yung batter dun sa sibuyas. Ito yung pinggan. O,
Lagyan natin dyan. Huwag magmadali. Kinakailangan. Mainit ang mantika. 350 degrees After, Fahrenheit. 30 seconds. Baliktad natin. Okay. Mga 1 minute lang ang luto. Kita nyo na. Deep fried for 1 minute. Look how beautiful it is. Kalahati may bacon. Yung kalahati wala. Let's do one more. Okay. Pagkatapos ng mga 30 seconds to 45 seconds, I'm turning it over. Yung kabila naman. O, tanggalin na natin. About a minute to a minute and a half. Look at this. O, patutuloy natin yung mantika. I'm gonna put this right here. Kita nyo naman. Paalala lang po, eat in moderation. Huwag muna kayong umalis. Tutur ko pa kayo. So, intayin nyo yung last part ng cooking video. Huwag nyo lutuin to nang hindi nyo kakainin agad. Siyempre, masarap ito, crispy. Lutuin nyo kapag ka ready na kayong kumain. I-fast forward nyo na po sa dulo dun sa ating mini tour kung ayaw nyo mapanood ito ang aking paggawa ng hamburger patties. Apat lang po ang gagawin ko at hindi naman kayo darating. Pero magpasabi kayo, kung darating ko, dadamihan natin to. Yung iba naman gusto, well done. Eh kung ako naman ang matanong nyo, aba, eh, ang gusto ko, luto. Ewan ko sa inyo. Kung gusto nyo hilaw, aba, eh, discarte nyo yun. O, lutuin na po natin yung ating hamburger buns. Iinit ko lang ng konti, tutustahin natin. Lagyan nyo po ng butter yung inyong kawaling pinagpirtuhan ng hamburger. Pagkatapos, tunawin nyo yung butter. O, sandali lang yan. Huwag lang hindi mabahira ng mantikila yung inyong tinapay. O yan, medyo move it around. Habang mainit pa, lagyan nyo po ng mayonnaise yung tinapay. O tsaka nyo ilagyan yung inyong hamburger patty. Lagyan nyo rin ng konting mayonnaise yung kalahating pisngi. At tsaka nyo itaob. Ayan na! Ang sarap! O, daan kayo sa bahay. Dala kayong diet coke, ha? O, ngayon busog na tiyan nyo. O, bubusugin natin ang mata. Wait o, lang, ito naman ang gagawin natin. Igagala ko po kayo. Dadaling ko kayo sa St. Mary of the Angels Church. Bukod sa malaki, napakaganda po nitong simbahan na to. Nung araw, nung sumisimba ako dito, parang ang sarap magdasal as you walked in, napaka-serene, napaka-mapayapa at pag nagdadasal ka, ramdam na ramdam mo yung presence ni Lord. Ito pong St. Mary of the Angels Church is one of the few Roman Catholic historical churches dito po sa Chicago. Ang style po niya is parang Polish cathedral style. Ako po ay nasa parking lot as I am taking this at papasok po tayo sa loob ng simbahan. Ang laki nitong simbahan na to, according to the internet, ang capacity po daw nito ay 2,000 people inside. Kaya pala pag nagdadrive ako dito sa freeway, dito sa Chicago, eh tanaw na tanaw yung simbahan. Ito pong Polish-style cathedral na ito ay itinayo noong July 1899. At ito raw pong simbahan na to, according dun sa mga gumawa, ay iminodel according to St. Peter's Basilica in Rome. Yung kabuuan po ng simbahan ay gawa sa bricks. And during that time, ang halaga po ng bricks na nagamit nila dito, according to the internet, is $400,000. Laki nun. At that time, tagal ko na rin hindi napapasok dito sa simbahan na to. Dito po tayo sa gilid dadaan. Pag simpleng araw, napakatahimik nitong simbahan na to. Eto, antik na yung mga hagdan, no? Tignan nyo, ipapan ko yung camera dun sa taas, ha, dun sa tower, kung nasaan yung mga batang kumakanta dun sa choir. Pero hindi tayo papasok, papanik dun sa taas at I don't think we are allowed to do that. But you can see how tall the building is. O, pasok tayo dito sa side. Oh, may misa po, huwag kayong maingay. Ibinili ko na kayo ng lobo sa labas, baka mag-ingay pa kayo. Promise, pagtapos nito, punta tayo sa Chowking. Yung mga artwork and paintings na nakikita nyo sa side, tsaka dun po sa ceiling, ay ginawa noong 1948 in preparation for the parish's Golden Jubilee. Ganda, no? Alam nyo, pag simpleng araw lang dito, pagpasok kayo, syempre patay yung mga ilaw. Napakatahimik. Sarap magdasal. Minsan nakakaiyak nga eh. Kasi parang ramdam na ramdam mo yung presence ni Lord kapag ka nasa loob ka. Siyempre, pag Sunday at merong Grand Mass, sindido oranya sila. Gusto ko pong pagmasdan nyo kung gaano kapulido yung mga ipinintah na mga santo at mga santa dun sa ceiling at saka sa wall nitong simbahan na to. Just pretty amazing.
many, many years ago when I used to hear Mass here sa St. Mary of the Angels, dito po ako umuupo. Papakita ko sa inyo ha. O, lakad lang tayo ng konti. Dito po sa kaliwa. Okay, uupo na tayo ha. Alam nyo, napansin ko yung paring nagmimisa every Sunday at 10 o'clock. The same pari pa din from many years ago. Medyo may katandaan na nga lang at napansin ko meron na siyang tungkod. This time, Holy Communion na po. Alam niyo nung araw pag nakaka-tiyempo ko may kinakasal, ang ganda. Kasi with all the lights on, ang daming bulaklak, and then people are just really dressed up beautifully. Gandang tingnan. Pag Sunday ng 10 o'clock, yung mga bata pala kumakanta. Yung pipe organ na naririnig niyo, installed in 1923 at the cost of $23,750. Tapos na po ang misa. Mga kaibigan, ang pag-asa ko po ay sana kahit papaano ay nagbibigay sa inyo to ng konting kaligayahan at nagpapagaang ng inyong pang-araw-araw na kabuhayan. Other than the cooking videos that I post, kahit papaano po ay nagdadagdag ako ng mga ganitong mini tours katulad ngayon. Simbahan naman ang aking inilagay. At sa palaging sinasabi ko sa inyo, dagdag kaalaman po ito. Hindi nyo man narating na personal ang mga lugar na ipinapakita ko sa inyo, if someone asks you, at least may masasabi kayo, di po ba? In return, I wanna hear from you. Mag-comment po kayo sa baba and let me know kung okay sa inyo itong ginagawa kong vlog. Ganda nito. O, labas na po tayo ng simbahan. Kukumpletuhin ko ito. Papasok at saka palabas. Ipapakita ko sa inyo yung harapan ng simbahan. Huwag na kayo magtuturo ng lobo. Binili ko na kayo kanina, okay? At ito po ang harapan ng simbahan. Parang post office sa Maynila, oh. Pakiusap po, kayo naman ang mag-share ng aking mga cooking videos para dumami ang views at dumami ang followers ng aking mga social media account. Okay po ba yun? Aasahan ko sana, ha? At asahan nyo po, next time, dalagyan ko pa ng mga mini tours. Oh, nandiyan pa kayo? Tapos na!